Yan po i-gari. I-gari po yan din ang tamang oras. Diba? Magandang umaga po. Unang-una po sa ating Panginoon. Pangalawa po sa mga nakatatanda at sa mga kagaya kong kayanakan. I just want to share this experience of mine po way back last month. Lumaban po kami ng journalism. Yung sinalihan ko po nun is radio broadcasting in English. So, ayun po, nakipag-compete po kami sa Mantili. Sobrang dami po namin kalaban nun. And yung isa po sa requirements po, pag sumali ka po ng radio broadcasting is clear po yung boses. Tapos, yung nagbabalita po kasi kami doon. So, kailangan po i-adapt po namin kung paano po nagbabalita yung mga napapanood natin sa TV. And in short po, dapat perfect kasi po live po namin i-perform yun. Tapos, 22 schools po kaming naglaban-laban that time. And ayun po, dahil sa sobrang tanda na din po ng mga kalaban namin, senior high na po lahat ng mga nakalaban namin, nawawala na po kami ng pag-asa na magkaroon po ng place. And yun po, nawawalan po kami ng pag-asa, pero yung faith po namin is hindi po nawala yun. Nagpe-pray po kami sa gilid na sana kahit anong placement lang po is makakuha kami. And yun po, hanggang sa bumaba na po, naghihintay po kami ng placement noon, mga nasa 6 na po. Uuwi na po sana kami noon dahil nakita po namin yung mga kalaban namin, sobrang tatandaan at sobrang lalaki po ng boses. Tapos yun po, nung tinawag na po yung 5th place, sobrang, sabi nga po nila, expect the unexpected. Yun po, tinawag po yung school namin. And yun, hindi po namin ma-explain yung mararamdaman namin kasi nawawala na nga po kami ng pag-asa. Yun po, prove po ni God kung gaano siya kabuti sa amin. Isa po sa mga naging lesson po namin doon is with God, nothing is impossible. Mag-pray lang po tayo palagi, and pag po nakakita niya na tinatrabahuhan mo yon is ibibigay niya po sa iyo. Yun lang po. Thank you po. Yun po ang pagtotoo ng ating isa sa mga kabataan na siya ay naniwala. Naniwala sa kanilang kakayahan, naniwala sa Panginoon at humingi sila ng pray na may singil sa Kanya. Hiningi niya kung paano sila magtagumpay doon sa kanilang competition. Pero po, bagaman man po, sabi niya, marami sila, nawawalan sila ng pag-asa. Pero kung ang pag-pray nila ay daos-puso sa kanilang kalooban at nakamit naman nila yung kanilang gustong makamit. Ngayon po, bibigyan po natin ng oras